Hello mga Arikison kag mga bitikon! Bilang isang OFW at isang breadwinner sa aming pamilya, isa sa pinaka-importante sa akin is maging healthy. Meaning, hindi pwede ako mamatay. Hindi pwede ako magkasakit. Dahil kung mangyari yun, sino magbabayad ng mga loans ko? Bilang isang nurse at saka personal trainer, health is wealth para sa akin. That's why I believe that prevention is amazing. Hindi prevention is better than cure. Oh. That's why ako, every 6 months, nagpapacheck up talaga ako. And for an easier way to check up your body, magpapacheck up ka dapat sa isang lugar na pwede mo nang magpacheck up ng lahat ng binabatsyag mo sa isang lugar lang. Hindi ka na babiyahe-biyahe. Kung lahat mong balatian, makikita mo talaga sa isang lugar lang. That's why ako pumunta dito sa Aventus Medical Clinic, Medical Care Incorporated. Para magpa-check up talaga kung anong binabatsyag ko or kung meron man akong balatian na hindi ko nalalaman aside sa walang laman ng aking bulsa. So for today's video mga kalinte, nagpakuha ako ng dugo. Nagpa-CBC ako para makita kung anong gusto kong makita. Ang package na kinuha ko is para sa SGPT, sa aking mga kolesterol at saka mga creatinine. Pati na rin sa aking prostate para malaman ko talaga kung anong nangyayari sa aking mga kasudlan. Ang nagustuhan ko talaga dito sa Aventus is ang bilis ng kanilang serbisyo. Yung alam nila kung ano talaga yung pasunod ng iyong gustong mangyari. Pati ang pagbigay nila sa iyo ng kape, pwede. Oy, char lang ha, hindi niya para sa inyo. Sa akon lang yan talaga kasi sikat ako, di ba? Hoy, joke lang na ako na. Doon sa mga into, kamo karon ah. Tapos yung process talaga ng mga papilis nila, napakabilis, napaka-orderly. Dahil kung kumpara sa iba, yung parang walang kasakit, magkakasakit ka sa stress kung saan ka pupunta, ituturo ka doon, tapos mag-aatubang ka pa sa mga suplada ng mga sekretarya. Nakaka-stress yun, nakakadagdag ka ng sakit sa katawan. Dito sa Aventus, very smooth ang process at saka malinis talaga yung lugar. Pati yung croissant na binigay sa amin, napakalinis at masarap. Pero seryoso mga kalinte, kailangan natin alagaan talaga ang sarili natin by doing check-ups regularly para malaman mo talaga kung anong nangyayari sa iyong kasudlan. Ang kagandahan pa dito mga kalinte, bibigay talaga nila sa inyo ang iyong result via email para mas hapos sa iyo kung hindi ka na kailangan bumalik dito. Pero bumalik ako after 2 days para magpa-check up sa kanilang doktor dahil may nakita daw sila sa akin na medyo may anomaly. Aside sa sobra daw akong gwapo, meron silang nakita na ang creatinine ko mataas. Diyos ko, oh my God. Sabi ni Dr. Escalante, sir, sobra kang gwapa. Ano mo ginagawa yun? Uy! Pero yung creatinine mo, mataas dahil siguro sa mga supplements mo na tinitake. And true enough, tama talaga si Dr. Escalante. Marami akong supplements na tinitake. Siguro nagkaka-stress yung kidney ko. So dahil nalaman ko yon, maghihinay-hinay muna ako sa supplements. Buti na lang nagpa-check up talaga ako dito sa Aventus Medical Care Incorporated. Dahil nalaman ko earlier na may diferensya pala yung kidney ko. Kayo rin, pumunta na kayo dito sa Aventus. Yoy!